Tuloy. Wow. Ganda. Ganda ng buhangin, no? Pink puti. Ganda dito pag nakapaa ka. Ay, bato eh. Makainit sa tanghali. Tanggal ang kwan mo dito. Tanggal ang pasma ng paa mo. Dapat sinama natin si baby. Init ng buhangin. Grabe, hi. Merong akong kasamang kwan, Ranger, taga Hawaii. Grabe yung Hawaiiana. What the fuck? Dapat dinala mo na yung swimsuit mo eh. Sabi ko sa'yo eh. At tuloy kuan. Sarap maligo. Sarap maligo guys. Dinala ko yung pang surfing. What? Malaki ng halos. Pag surfing. What the fuck? susunod. Ano nang tating mo? Susunod, dali mo yung swimsuit mo.